one step at a time. Noong unang araw ko sa Unity, start ko ginawa ay mag-aral, manood ng post sa group at pag-aralan ang mga video training at walang katapusang webinar araw-araw. Lunes hanggang Biyernes, araw ng Sabado at Linggo naman ay nagbabasa ako ng mga testimonial proof ng mga members. Isama mo pa ang YouTube video ni Edward Reformina na napakaraming itinuturo tungkol sa online marketing strategy at maraming pang iba na pwede kong matutunan at makopya sa mga taong bihasa na sa negosyong ito. Inubos ko talaga ang oras ko dito sa Unity Network dahil alam ko na darating ang araw ay uunlad din ako kagaya nila at ang lahat ay naging madali sa akin. Hindi na sayang ang paghihirap ko at pagtitiyaga. Hindi ako nabigo. Unti-unti akong umusbong at nakilala at nagkaroon ako ng lakas ng loob at tiwala sa aking sarili. Pero di pa rin ako naging mataas dahil bahagi rin sa training at turo nila na maging humble sa lahat ng natutunan mo. Fear. Natakot din ako noon kagaya mo. Natakot ako sa mga member ng Unity. Iniisip ko di ko sila kayang pantayan. Tuwing makikita ko silang mag-post at gumawa ng video, masyado akong mahanga sa kanilang ginawa. At iniisip ko, kaya ko ba talagang makipagsabayan sa mga taong ito? Kaya ko ba talaga silang lampasan? Pero sa una lang pala yan at parang pakiramdam mo, nahihiya ka dahil baguhan ka. Sa una talaga, matatakot ka. Wala kang maisip i-post, wala kang alam gawin sa Facebook page mo, at nauubos ang oras mo sa kaiisip ng tamang post. Yung engaging post o yung papansinin ka ng tao para makapagbenta. Ang hirap talaga, di ba? Minsan ang tagal mong ginawa ang content tapos ni wala man lang pumansin o nag-like. At yung nag-like pa yung asawa mo o malapit mong mga kaibigan. Di ba parang mawawalan ka na ng gana sa Unity? Ito tandaan mo, lahat ng effort mo, di yan nasayang dahil may kapalit yung achievement sa life mo at lifetime earnings sa negosyo mo. Confidence. Akala ko di ako marunong makipagsabayan at takot na takot akong mag-post kagaya ng mga nakikita ko sa mga dating member. Mali pala ako, mas angat pa pala ako sa kanila at may sarili pala akong diskarte na wala sila. Meron sila na wala ako pero may pagmamalaki ko na meron pala akong sariling paraan at diskarte na wala sila. Yun ay ang pagiging ako. Ngayon, kaya ko na silang lahat harapin na walang takot at full confidence. Huwag kang magbadali. Give time to your work at sa iyong business. Oo, alam ko, maninibago ka, pero talagang ganyan sa una. Go for the win. Ikaw din, part, may sarili kang diskarte na wala sila. Focus ka lang doon sa mga bagay na meron ka. Huwag mo muna asamin yung meron sila na wala ka. Ang isipin mo yung meron ka na wala sila. At doon ka unti-unting makikilala at lalagpasan mo sila ng sobra-sobra. Tandaan mo ito, nandito lang ako para turuan ka. Pero yung talagang diskarte, talino at galing ay magbubuhat pa rin sa iyo at sa sarili mong style. Huwag ka matakot, nasa tamang pwesto ka sa Unity. Huwag mo munang isipin na kumita. Ang isipin mo muna, dapat matuto ka. At mag natuto ka na, yan darating na ang pera nang di mo inaasahan. Kaya mag-aral ka munang mabuti at pag natuto ka na, ay may darating na tao na gustong sundan ang yapak mo at maa-amaze siya sa mga ginawa mo. Kaya dapat pag-aralan mo lahat ng tinuro ko sa iyo at isipin mo ang lahat ng mga message ko. Maraming salamat at sana na-motivate ka sa video ko na ito. This is Voice Over Vlog and let's rock!